And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Nagkaanak ako sa hindi ko asawa. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang i-share ang story ko para mabawasan ang dinadala ko. At para yung mga taong same ang pinagdaraanan ay matauhan sila bago pa sila magkamali. Itago mo ko sa pangalang Mr. P. I'm 28 years old, married, at merong isang anak. This is my secret file. Noon pa man sa matagal na panahon, never akong nag-cheat sa girlfriend ko na ngayon ay asawa ko na. Kahit magkalayo kami, lagi kong iniiwas ang sarili ko sa mga bagay na alam kong mali. Mahal ko ang pamilya ko. Sobrang mahal ko sila. Pero dahil sa naging mangmang ako, nakagawa ako ng pagkakamaling habang buhay kong dadalhin. Wala kaming naging problema before ng wife ko about sa mga ganitong usapan. Lagi akong open sa kanya, loyal at faithful. Never ko pa itong nagawa. Ang ma-in love sa isang babae. Yes, na-in love ako sa isang babae na itago natin sa pangalang Miss B. Nagkakilala kami sa social media. Nung una, close friends lang kami. Pero nag-uusap kami araw-araw. We share a lot of stories sa isa't isa. At doon na nagsimula ang magandang pagtitinginan namin. Aware ako kung ano yung hindi ko dapat gawin. Pero sabi ko sa sarili ko, I will never cross that line. Lagi kong nilalagay sa isip ko yun. Habang lumilipas ang araw, lalo kaming nagiging close. Hanggang sa naramdaman ko na ang sarili ko na parang iba na ang feeling ko. Sumubok akong lumayo. Pero hindi ko magawa. Gusto ko lang lagi ko siyang kausap. Lumipas pa ang mga araw, napansin kong nag-iba na talaga ako. Lagi ko na siyang iniisip. At gusto ko, lagi ko siyang nakikita. At yun yung time na sabi ko sa sarili ko, Gago ka. Nai-inlove ka na. Itigil mo na yan. Alam ko kung anong dapat gawin. Pero hindi pa rin kami tumigil sa pag-uusap. Na-confirm ko na sa sarili kong in love na nga ako. Dahil kilala ko yung sarili ko. Na kapag naging ganito ako, for sure, that girl is special to me. Si Miss B ay isang sweet and she's a very nice person. May mabuti siyang puso. Siya yung taong gagawin lahat for her family kahit kalimutan na niya yung sarili niya. Lagi ko siyang pinapayuhan about life at lagi kong pinapalakas ang loob niya. Hindi naging maganda ang takbo ng buhay niya. Kaya nagpasya akong tulungan siya. Friends pa lang kami, tinutulungan ko na siya. Pero hindi ko naman yung pinagsisisihan dahil taos puso naman yung pagtulong ko. At wala naman akong hinihinging kapalit. Lumipas ang mga araw, nagkatapatan kami ng feelings na we like each other. Maraming beses na sinasabi ko na wag niya akong mahalin. Masaya na ako lang ang nagmamahal sa kanya. Dahil naging komportable na kami sa isa't isa, na-share niya na rin yung mga secret niya na kahit family members niya hindi alam.
After knowing that, I still love her. At ang gusto ko lang ay mahalin ko siya. At tulungan siyang gabayan pa para mas maging okay ang buhay niya. Hindi ko alam kung anong nangyari pero na-in-love ako ng gusto sa kanya. Na nakalimutan ko na sa sarili ko yung mga bagay na hindi ko dapat gawin. Dumating yung time na nagkita kami at may nangyari sa amin. Then nagka-baby kami. Oo. Nagkaanak ako sa hindi ko asawa. Nasa kanya ang bata. At hindi ko na idedetalye pa kung paano ang setup namin. Pero dahil sa nangyari to, mas minahal ko pa siya. Nalilito ako kung anong dapat kong gawin. Pero alam ko sa sarili ko kung talagang mahal ko siya, dapat ko nang itigil ang kamangmangan kong to. Dahil tama ang gagawin ko, napalayain ko siya sa isang relasyong kailanman ay hindi magiging kanya. At ibigay ko sa kanya yung pagkakataong makilala niya yung tunay na magmamahal sa kanya ng walang kahati. Mahal ko siya. Hanggang ngayon, kahit 3 taon nang lumipas, mahal ko pa rin siya. Magtagal-tagal ang inaabot bago ko nagawa yung tama sa paghihintay ko ng pagkakataon. Pero hindi ko pinagsisisihan kung ano man yung nagdaan sa amin. Miss B, kung nakikinig ka man ngayon, sigurado akong marerecognize mo yung story. Sorry sa nagawa ko. Mahal kita, alam mo yun. Pero naging mangmang ako. At nagpadala ako sa nararamdaman kong pagmamahal. Na dahilan kung bakit ka nasaktan. Wala akong maipapaliwanag sa'yo, kundi aminin ang kasalanan ko. Lagi mong iingatan ang sarili mo. Kayong dalawa. Gusto ko man kayong mayakap, makasama. Pero hindi na pwedeng ipilit pa. Sa taong kasama mo ngayon, kung meron man, or sa darating, alam ko wala akong karapatan magsabi ng kung ano. Pero sana kapag dumating yung time na yun, o kung dumating na sana, mahalin, ingatan, at alagaan ka niya. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Mr. P. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.